104.7 IFM. Report! Patay ang isang motorista matapos tumilapon ng mabangga nito ang isang bata sa Mapandan, Pangasinan. Sa CCTV footage, kitang-kita ang biglang pagtawid ng isang 12 anyos na mag-aaral sa kahabaan ng barangay Nilumbot sa bayan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, tumilapon ang rider kasama ang kanyang backride nang mabangga ang bata. Based on CCTV, ma'am, pagbangga niya kasi, ma'am, tumilapon yung driver. Natanggal yung helmet niya. So, naka-half face helmet lang siya. Kaya nung siguro pag yung impact ng ma'am, malakas. Malakas yung tama niya sa ulo, ma'am. Yun ang aktos siguro na kinamasan. Dinala ang mga ito sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival ang lalaki. Nagpapatuloy ang investigasyon ng otoridad sa insidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Mueno, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.